Lalawigan ng La Union, handa na sa inaasang dagsanang turista sa Semana Santa. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Handang-handa na ang lalawigan ng La Union para sa inaasahang dagsa ng mga turista ngayong Semana Santa. Ayon sa pamahalang panlalawigan, naka-full alert ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at Provincial Health Office upang tiyakin ang kaligtasan ng mga bisita. Magkakaroon din umano ng mga deployment na kawani ng pamahalang panlalawigan sa mga baybaying dagat at iba pang pangunahing destinasyon. May nakaabang din na ambulance, rescue vehicles, rubber boats at jet skis para sa agarang tugon sa anumang emergency. Paalala naman ang otoridad sa publiko na maging maingat sa pagligo sa dagat at ilog. Dapat din umano na sundin ang mga patakaran at advisory ng lokal na pamahalaan para sa ligtas at makahulugang bakasyon. Samantala, pinalalahanan din ng publiko at mga bibisita na sundin ang anti-disturbance ordinance sa araw ng Huwebes at Biyernes Santo, ang bawal ang pag-party, karaoke at iba pang maingay na aktibidad upang mapanatili ang kasagroduhan ng okasyon. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.